Andito banda yung falls. Charan! Talagang manggagaling siya sa taas. Tapos, pababa. Ayun, meron pala sa baba. Ayun. So, bali ayan yung pangalawang swimming pool. Bali tatlong swimming pool ang meron dito na may tubig. Isa, dalawa, isa ito, tapos pangalawa yung kanina. Isa dinaanan namin kanina, pangatlo. Pero silip tayo dito sa taas. Silip tayo dito sa taas. Kung saan talaga nanggagaling yung tubig. Ayun. Ayun. So, dyan nanggagaling. Dyan nanggagaling yung tubig. Hindi lang ako makadiretso kasi ayun o. May barbed wire sila. Barbed wire. Okay. So, yan yung swimming pool dito sa Banyo. Okay. Oh, baba na tayo.